Good evening, everyone. Welcome again to another live streaming of tax training by Elsa Cañete. We will answer again your questions live and also coming from our YouTube channel. Before that, I would like to say thank you po sa ating mga subscribers. Umabot na tayo ng 7,900 970, no? So, umabot na tayo ng 7,970. Thank you very much, no? So, we will continue answering your questions doon sa mga live viewers po natin. Good evening. Shout out. Ako, ma'am. Good evening daw po, ma'am, sabi ni Sir Benjamin Aguilera. Okay, so shout out Sir Benjamin Aguilera. At saka shout out ko rin si AG World, no? Palagi sa atin yan. Nag-chat-chat din kami sa sa Facebook, no? So, yung mga queries natin na minsan hindi natin ma-explain maayos dito, pwede namang po na sa chat o kaya doon sa comment portion, no? Okay. Ma'am, good evening din daw po, sabi ni Ma'am Cecilia Reroma. Okay, shout out din po kay Ma'am Cecilia. Ano yan? Reroma. Roma. Okay. Thank you for watching po. Shoutout din po, ma'am, kay Ma'am Lilian Yao. May tanong na po siya. Wow. Si Ma'am Lilian always talaga, no? Good evening, Ma'am Lilian. Thank you for watching. Wala na pong shoutout, pero may tanong na po si Sige. Ma'am Lilian Yao. Sige, sagutin na natin. Sabi po ni Ma'am Lilian Yao, ask ko lang po yung tungkol sa deed of sale. Okay. Saan po ipapanotarize? Sa place po ba ng property? Sa place na kasi doon naman po yung doon nyo siya gagamitin doon sa RDO where the property is located. So, doon nyo na po anuhin. Doon nyo na ipanotaryo kasi para yung jurisdiction nung nag-notarize, pag may mga question or whatever, doon din po ninyo dadalhin yung mga concern ninyo po. Yung pala yung tanong, ma'am, pero may shoutout na po ulit, ma'am. Okay. Good evening daw po, sabi ni Sir Ralph Gutierrez. Okay. Si Sir Ralph Gutierrez, thank you for watching. Shout out sa iyo. Ito po, ma'am, good evening na din daw po, sabi ni AJ's World. Na-shoutout na kita, nauna pa. Sige. Yun pala, ma'am, nagko-comment po sa live. Okay, so before I answer further, no, i-touch natin konting-konti lang itong mga remedies, no? Kasi wala na tayong discussion on the remedies. Itong mga remedies po kasi, ito yung halimbawa na-assess ka ng BAR o kaya yung government, hindi ka nagbayad ng tax, ano po yung mga gagawin, no? So, dito po sa remedies in general, Section 203, ito po yung sinasabi dito na period of limitations upon assessment and collection. So, kailan ba pwede ang gobyerno na i-assess kayo sa inyong mga tayo sa mga utang natin sa tax, no? Okay, so ano pong sabi dito? Except as provided in Section 222, kasi may ibang provision ang 222. Internal revenue taxes shall be assessed within 3 years, no, after the last day prescribed by law for the filing of the return, and no proceeding in court without assessment for the collection of such taxes shall be begun after the expiration of such period, provided that in a case where a return is filed beyond the period prescribed by law, the 3-year period shall be counted from the day the return was filed. For purposes of this section, a return filed before the last day prescribed by law for the filing thereof shall be considered as filed on such last day. So, dito po ordinarily, kailan mag-i-expire o wala ng karapatan yung gobyerno natin na kolektahin yung tax sa kanyang mamamayan 3 years po regularly. Pero may exception yan sa Section 222 in case of fraud o talagang willful na hindi nag-file yung isang taxpayer, then ang prescription is 10 years upon discovery of the fraud, yung hindi pagpa-file, no? Willful. Okay? So, meron na?
Meron akong tanong madam. Sige. Sige, balik na tayo sa questions, no? Ito po ang tanong po ni Sir Ralph Gutierrez. Sige po. Sabi niya po, I don't know if this is answerable. May Mhm. nahulugan kasi akong bahay, natapos ko ng equity. Na-acquire ko siya during I'm employed, pero self-employed na po ako ngayon for Okay. 6 months. Okay. Tama po ba na 2 years na dapat business to qualify sa housing loan sa pag-ibig? Sa housing. Actually, kung may employment ka noon, so may continuity ka ng income, actually nasa pag-ibig yan, especially if pag-ibig member ka, ang pag-ibig nagre-require lang siya ng number of payments. No? So kung qualified ka na doon sa number of payments na nag-remit ka, then qualified na po siya sa loan. Kaso lang yung sa iyo is 6 months. Ang magiging problema mo dyan, kulang ka sa manghihingi, dahil na sa business ka na, manghihingi ang pag-ibig sa iyo ng financial statement. So, putol yung financial statement mo, 6 months lang. No? So, ang pinakamaganda siguro nga dyan, yung sabi mo na 2 years, para pag nag-present ka sa kanila, nagbigay ka ng financial statements, yung laman ng financial statement mo is 2 years. Kasi yung 6 months, parang alanganin siya at saka kulang yung information kasi hindi siya 1 year. Kasi ang one taxable year natin is 12 months. No? Pero depende na din po yan sa mag-a-assist sa inyo, especially kung may continuity of income ka naman from salary mo, napunta ka sa business, at saka yung number of remittances mo sa pag-ibig, qualified naman, then nasa pag-ibig na po yung mag-i-evaluate kung qualify ka nila o hindi. No? Basta ang alam ko lang, pag employee ka at saka meron kang number of remittances, pwede na. Sabi niya, ma'am, yun po kasi sinasabi ng developer, nag-aalala ako sa binayad ko, baka mabaliwala. Hindi. Hindi pwede. Kasi yung sinasabi mong binayad, may batas po tayo dyan sa mga nagpapahulog o kaya installment sa ating real estate, no? Pagka hindi halimbawa na bayaran o kaya may certain portion dyan na dapat ibalik sa client or sa buyer. No? Hindi pwede na forfeit na lang yung bayad. Although, sa totoong buhay, mayroon talaga na mga developer na hindi nila sinusunod yung nasa batas. No? Tsaka kagaya nga lang ngayon, no? Ako, victim din ako dyan. Dahil na pandemic, kung may mga loan ka, may mga outstanding ka na utang, dapat hindi sila magpo-foreclose. Pero ang daming pino-foreclose ngayon. No? Kaya, pa-evaluate po ninyo yan sa pag-ibig na mismo, no? Para maano natin, para ma-qualified kayo. Pero ang parang suspended dito ngayon ang mga real estate loans kahit sa bangko, no? Because of the pandemic nga, hindi gumalaw yung mga business, kaya hindi rin gumalaw yung mga payment, hindi rin sila nagbibigay ng loan, no? Hindi nag-grant. Yung palang ma'am yung nag-comment po sa live. Sige, tuloy ko muna yung section 204 Sa section 204 naman, ito yung authority ng commissioner to compromise, abate, and refund or credit taxes. No? So, ito yung power ng commissioner. Authority niya, authorized po siya. So, the commissioner may, in letter A, compromise the payment of any internal revenue taxes when, number 1, a reasonable doubt as to the validity of the claim against the taxpayer exists. No? Especially yung mga assessment na yung tinatawag nila na table assessment, hindi naman talaga nagpabukas ng libro, no? Pero ginawa ng examiner, nag-assess. So, reasonable doubt yung validity ng claim against the taxpayer. Number 2, the financial position of the taxpayer demonstrates a clear inability to pay the assessed tax. No? So, may authority ang commissioner na babaan niya yung pagbayad ng assessment, may assessed na tax.
sa isang taxpayer, especially kung makita niya na wala talagang kakayahan sa pagbabayad, no? So yung mga tinatawag natin na abatement, may mga grounds yan na instead na bayaran mo in full, 40% na lang ng basic tax, no? But subject to approval, meron pong board na nag-a-approve dyan, no? So ang dami na nangyari niyan na nagbayad sila ng 40%, pero hindi na-approve. So anong nangyari? Babayaran mo in full, no? Kaya ang itong mga sinasabi dito na authority to compromise, to abate, subject to approval po yan, hindi yan automatic. So the compromise settlement of any tax liabilities shall be subject to the following minimum amounts. For cases of financial incapacity, a minimum compromise rate equivalent to 10% of the basic assessed tax, no? So, kung talagang mapakita mo wala kang property, wala talaga lahat, no? So, 10% ng assessed na tax. For other cases, a minimum compromise rate equivalent to 40% of the basic assessed tax, no? So, in other cases, hindi ma-ascertain, wala ka questionable yung assessment, then 40% ng basic tax ang babayaran. Where the basic tax involved exceeds 1 million pesos or where the settlement offered is less than the prescribed minimum rates, the compromise shall be subject to the approval of the evaluation board, which shall be composed of the commissioner and the 4 deputy commissioners. No? So, yun na yung sinasabi ko sa inyo na may board at saka may subject to approval. Letter B, abate or cancel tax liability when, number 1, the tax or any portion thereof appears to be unjustly or excessively assessed, no? So, questionably yung assessment. The administration and collection costs involved do not justify the collection of the amount due. Especially kung ang liit lang ng amount due, tapos yung collection expenses mo is malaki, no? All criminal violations may be compromised except those already filed in court or those involving fraud, no? So, pwede ma-compromise yung criminal liability, but yung criminal violations mo, hindi malala na nasa korte na o kaya nag-involve na ng fraud, yung willful na hindi ka nag-declare ng iyong income. Credit or refund taxes erroneously or illegally received or penalties imposed without authority. Refund the value of internal revenues stamps when they are returned in good condition by the purchaser, and in his discretion redeem or change unused stamps that have been rendered unfit for use and refund their value upon proof of destruction. No credit of refund of taxes or penalties shall be allowed unless the taxpayer files in writing with the commissioner a claim for credit of or refund within 2 years after the payment of the tax or penalty. Provided, however, that a return filed showing an overpayment shall be considered as a written claim for credit or refund. A tax credit certificate validly issued and under the provisions of this code may be applied against any internal revenue tax, excluding withholding taxes for which the taxpayer is directly liable. Any request for conversion into refund of unutilized tax credits may be allowed, subject to the provisions of Section 230 of this code, provided that the original copy of the tax credit certificate showing a creditable balance is surrendered to the appropriate revenue officer for verification and cancellation. Provided further that in no case shall a tax refund be given resulting from availment of incentives granted pursuant to special laws for which no actual payment was made. The Commissioner shall submit to the Chairman of the Committee on Ways and Means of both the Senate and House of Representatives every 6 months a report on the exercise of his power under this section, starting therein the following facts and information, stating therein
the following facts and information, among others: name and addresses of taxpayers whose cases have been the subject of abatement or compromise, amount involved, amount compromised or abated, and reason for the exercise of power. Provided that the said report shall be presented to the Oversight Committee in Congress that shall be constituted to determine that said powers are reasonably exercised and that the government is not unduly deprived of revenues. No? So yun po yung authority ng commissioner on the abatement ng tax liability po ng taxpayer. Okay? So, shout out ulit. Ako, may question na po ulit, madam. Sige, shout out muna. Ang shoutout po kay CK. Okay, so shout out CK, no? Good evening and thank you for watching. Siya rin po yung may tanong na, madam. Sige. Sabi niya po, good evening po, madam. Beginner lang po ako. Okay. Ask ko lang po kung magagamit ko po ba ang non-VAT receipt kahit VAT registered ang business na in-apply ko. Hindi na po. Especially kung ang source ng income mo is vatable, masasama na siya talaga doon sa VAT receipt mo. Pwede kang magamit ng non-VAT receipt kung at the same time meron kang income na subject to percentage tax. So non-VAT ang resibo mo dyan. Pero since sa resibo ng VAT, nandoon na rin yung column for the non-VAT, hindi mo na pala talaga pwede. No? So, anuhin mo na yung non-VAT mo na resibo. Since VAT registered ka, hindi mo na yan siya pwedeng gamitin. No? Kasi nasa VAT na receipt naman eh. Kung akin na yung resibo. Ayun, pakita natin. Yes. Akin na. Oh? Kasi yung sinasabi mong VAT at saka yung sinasabi mo na non-VAT. No? So, ito yung tinatawag natin na wala nang iba, yung sa akin. Okay. Okay, balik mo to doon. Okay. So, ito po yung sinasabi mong resibo, ito yung VAT receipt, no? Ito yung VAT receipt na official receipt. Ito naman yung VAT receipt na sales invoice. Ito po sales of goods, no? Bakit masabi natin siya na VAT receipt siya? Kasi nakalagay dito yung name ng merchandise, and then yung may-ari, and then address, no? And then nakalagay dyan kung VAT registered tin, no? So, VAT receipt yan. Bakit hindi mo na kailangan yung non-VAT? Kasi if you try to look at dito sa mga laman na information dito sa resibo, nakalagay na po dito yung vatable sales, VAT exempt sales, zero rated sales, and then the VAT amount, no? So, hindi mo na siya kailangan na non-VAT kasi pati yung mga hindi subject sa VAT, pwede mo na siyang ilagay dito at mag-issue ka ng resibo gamit itong VAT receipt mo, no? So, hindi na kailangan na meron ka pang VAT registered na resibo and then meron pang non-VAT, no? Magdodoble-doble na siya. So, pagka VAT registered ka, VAT receipts na lang ang pwede mong gamitin. Okay? Next question, ma'am, galing kay AJ's World. Okay, sige. Sige, AJ, sige. Sabi niya, ma'am, ang pagkuha ba ng Certificate of Knowledge Improvement Okay. at the time of death po? Yes. If may improvements po, how many percent ang tax? Thank you po. Doon sa improvement, kung halimbawa yung namatay, no, may lupa siya, at the same time may improvement. So, kukuha ka ngayon ng tax declaration at the time of death para doon sa improvement. Idagdag mo yung kung ano yung nandyan na market value, fair market value ng improvement, idagdag mo yan doon sa value ng lupa at yan yung magiging tax base mo. No?
So, anong tanong niya? Ilang percent? Opo, ilang percent ang tax? Ngayon, kasi under the train law na tayo, 6% na. Pareho na lang din siya sa deed of sale. No? So, yung estate tax is 6%. Kung namatay siya nung January 1 to present, no? 6% of the uh, base. No? Kung ano yung magiging basis mo doon sa pag compute. Kasi bakit ano yung basis natin? Yung doon sa taxable estate, no? Kasi yung gross estate, meron pa yan deductions. Ngayon, pagdating mo na sa net estate, yun ang i-multiply mo doon sa rate na 6% at yun ang babayaran mo under the train law. Pero kung namatay yan ng prior pa, nung 2018, namatay ng 2017 and prior, graduated po yung rate. May table po tayo dyan. No? Not unless na mag-avail kayo din ng amnesty, which is pwede pa hanggang next year, 6% na rin. Kasi, at wala pang interest. No? So, yung mga may estate tax pa po na dapat i-file dyan, i-file nyo na para hindi kayo magkaroon ng penalties. Napakalaki ng penalties, no? So, laki na matipid niyo dahil sa amnesty. No? So, yun yung inano ko sa iyo na computation na pagka nag-penalty ka, ang babayaran mo mahigit million. Pero since mag-aabil ka ng amnesty, 200,000 plus. No, ang laki ng diferensya. Okay. Wala na pong chat, ma'am, sa live chat. Okay. So, tuloy tayo sa civil remedies for collection of taxes. Kasi magandang topic kasi ito. Dahil remedies ito eh. Ito yung mga rights din ng taxpayers, no? Section 205, remedies for the collection of delinquent taxes. Ano itong mga delinquent taxes? Ito yung hindi talaga binayaran on time, no? The civil remedies for the collection of internal revenue taxes, fees, or charges and any increment thereto resulting from delinquency shall be, letter A, by the strength of goods, chattels, or effects and other personal or of whatever character, including stocks and other securities, debts, credits, bank accounts, and interest in and rights to personal property and by levy upon real property and interest in or rights to real property, no? So yan ang pwedeng gawin para hindi binayaran yung tax on time. At saka kung na-assess na, no, nasa collection na yung file or docket ng case. Letter B, by civil or criminal action. Either of these remedies or both simultaneously may be pursued in the discretion of the authorities charged with the collection of such taxes. Provided, however, that the remedies of restraint and levy shall be availed of where the amount of tax involved is not more than 100 pesos. So may selling siya na nilagay. The judgment in the criminal case shall not only impose the penalty but shall also order payment of the taxes subject of the criminal case as finally decided by the commissioner. The Bureau of Internal Revenue shall advance the amounts needed to defray cost of collection by means of civil or criminal action, including the preservation of or transportation of personal property distrained and the advertisement and sale thereof, as well as of real property and improvements thereon. No? So, yun po yung sa remedies para sa collection ng delinquent, no? Delinquent na mga taxes. Meron pa? Meron na? Wala pa pong question. Okay. Ilan na yung viewers natin? May viewers po, madam, na Excuse me. 13. 13. No? Sige. Yung mga may tanong, pwede po kayong magtanong. No? Sa abot ng makakakaya natin, ating sasagutin. Okay. So, let's go to
Section 206 yung um, constructive restraint of the uh, taxpayer, no? Ano yung constructive restraint? Yung dinidistraint mo na yung property ng taxpayer to answer for the tax liabilities. No? To safeguard the interest of the government, the commissioner may place under constructive restraint the property of a delinquent taxpayer or any taxpayer who, in his opinion, is retiring from any business subject to tax or is intending to leave the Philippines or to remove his property therefrom or to hide or conceal his property or to perform any act tending to obstruct the proceedings for collecting the tax due or which may be due from him. No? So, i-constructive restraint na yung property. The constructive restraint of personal property shall be effected by requiring the taxpayer or any person having possession or control such property to sign a receipt covering the property restraint and obligate himself to preserve the same intact and unaltered and not to dispose of the same in any manner whatever without the express authority of the commissioner. So in case the taxpayer or the person having the possession and control of the property so to be placed under constructive restraint refuses or fails to sign of the same in any manner whatever without shall proceed to prepare a list of such property and in the presence of two witnesses. No? Leave a copy thereof in the premises where the property after the said property shall be deemed to have been placed under constructive restraint. No? So, okay lang yung sound natin? Okay. Okay. A report on the restraint shall within 10 days from receipt of the warrant be submitted by the restraining officer to the revenue district officer and to the revenue regional director. No? Provided that the commissioner or his duly authorized representative shall, subject to rules and regulations promulgated by the Secretary of Finance, upon recommendation of the commissioner, have the power to lift such order of restraint, provided further that a consolidated report by the Revenue Regional Director may be required by the Commissioner as often as necessary. No? So, levy on real property. After the expiration of the time required to pay the delinquent tax or delinquent revenue as prescribed in this section, real property may be levied upon before, simultaneously, or after the restraint of personal property belonging to the delinquent. So, personal property o kaya real property, pwede po i-tax lien. No? And din yung property mo, sila yung maging answerable dun sa utang. To this end, any internal revenue officer designated by the commissioner or his duly authorized representative shall prepare a duly authenticated certificate showing the name of the taxpayer and the amounts of the tax and penalty due from him. Said certificate shall operate with the force of a legal execution throughout the Philippines. Levy shall be effected by writing upon said certificate a description of the property upon which levy is made. At the same time, written notice of the levy shall be mailed to or served upon the register of deeds of the province or city where the property is located and upon delinquent taxpayers. Or if he be absent from the Philippines, to his agents or the manager of the business in respect to which the liability arose, as if there be none to the occupant of the property in question. No? So, yun po yung rule natin sa levy on real property. No?
So, ibig sabihin na yung property mo na is unsirable dun sa ah, obligasyon mo. No? Section 209, Sale of Property Distraint and Disposition of Proceeds. No? So, yan po yung sa Section 209 natin. Section 210, Release of Distraint Property upon payment or prior to sale. And then report of sale to BIR. And then purchased by government at sale upon distraint. So, yan yung mga remedies, no? Okay. May question na? Meron na lang. Oh, sige. Galing po kay AJ's Word. Okay. Opo, ma'am, anong category po yung SME na nagbabayad lang sa city and barangay ng tax? Di po nag-apply sa BIR. Ano po restriction sa scope of sale nila? Small and medium enterprise. Ang iba dyan na pero dapat na-register din sila sa BIR. Ito yung tinatawag ng BIR na marginal income earner, no? Hindi sila sinasubject sa income tax. Maliliit lang sila. Yung kanilang sales is 100,000 and below during the year, no? Yun yung sinasabi doon sa marginal income earner. Kasi ang katwiran, they are not doing business, they are just doing livelihood, no? So, hindi sila tinatax, no? Maliliit lang. So, magkano na lang yung 100,000 na sales ngayon sa isang araw, magkano na lang yun? I-compare mo sa yung isang taxable year, no? So, yung one taxable year mo, may sale ka na 100,000. So, i-divide mo yun sa 365 days. So, magkano na lang yan per day, no? Yung sa totoong buhay, yung 100,000 na gross mo for the whole year, parang hindi makasurvive, no? Hindi makasurvive. Kasi kung 100,000 yan na sale mo, meron ka pang mga cost dyan. No? So, sobrang liit na. Okay? Ma'am, yun pa lang po yung huling comment sa live. Sige, no? Tingnan natin pa yung ating mga, what do you call this, remedies, no? So, balikan natin kasi dapat may guest ako ngayon eh, no? Inano ko, sana si Dr. Olarte yung the best person na mag-discuss dito. But in some other live streaming siguro natin, no? Imbitahin natin siya. Kasi lawyer po yun. Eh. Sa susunod, sa mga live streaming natin, Hari, mag-invite tayo ng guest para hindi... Oo, para hindi sila maboring sa atin, no? Okay. So, dito po sa sale of property distraint and disposition of the proceeds. Why? In Section 209, mayroon ng property na kinuha yung collection ng BIR. Kasi may mga seizure agent po ang BIR. No? So, ganito yung nangyayari. Halimbawa, under tax audit ka. Okay. So, andun na, tiningnan na ng examiner yung mga libro mo, mga records mo, resibo. So, after na-audit ka, may findings, halimbawa yung examiner at ito yung dapat mong bayaran. So, what happened doon sa assessment? Yung assessment, bibigyan kanya ng number of days to protest. No? Pagka hindi ka nag-protest, maglalab siya, magiging final yung assessment. No? So, yung una na notice of informal conference or yung preliminary notice, may number of days ka dyan na sumagot. After that, magpa-final na sila ng assessment, no? Bibigyan ka pa rin ulit ng time para sumagot. Hindi ka pa rin sumagot. So, ang mangyayari, magiging final yung assessment nyo, no? So, after na naging final na yung assessment, saan na ngayon pupunta yung docket, sino na yung hahawak? I-endorse na po yung docket ng case na may findings na may dapat pambayaran, ipadala na yan sa collection division po ng BIR. No? Pagdating sa collection division, anong gagawin ng mga tao doon? May mga seizure agent po doon. No?
anong gawa ng mga seizure agent? Sila yung nagsisis, kinukuha nila yung mga properties ng taxpayer na may utang po sa gobyerno. No? So yun ang trabaho nila, seizure. Sinisis nila talagang may process naman dyan, no, na sinusunod din yung BIR para i-distrain or kukunin yung mga ari-arian ng taong hindi nakapagbayad sa buwis. No? So yun yung ginagawa ng mga seizure agent, foreclose, no, or kinukuha nila yung mga property ng taxpayer na naka-refer sa kanila at hindi po nagbayad ng buwis. No? So, sale of property, distress and disposition of proceeds. So, ito na ngayon, ang seizure agent, since may utang nga yung isang taxpayer sa BIR, ni-refer sa kanya, pupunta yan siya sa Register of Deeds, pupunta sa LTO, manghihingi siya ng certification kung itong tao ba na to ay merong mga properties, no? So, sasagot ngayon ang LTO na itong si ganito, may nakaregister siya na mga sasakyan. So, ito yung mga registration. Pupunta naman siya sa Register of Deeds, yung seizure agent, tatanong na naman niya, no, may letter doon o request na nagpapacertify kung may properties doon yung taxpayer na may utang sa BIR. Pag meron, ang susunod nila yung gagawin i-tax lien, no? Ano yung tax lien doon? I-annotate nila doon sa likod ng title ng lupa na hindi pwedeng ibenta yung lupa, i-move kasi may utang sa BIR o sa government, no? So, doon naman sa LTO, ganun din. Hindi mo remove yung sasakyan na sa may-ari pa rin. Doon na may utang sa BIR, pati yung lupa. Pero yung title noon at saka yung rehistro noon, naka-tax lien na yun sa BIR. So, hindi na niya pwedeng galawin, hindi na pwedeng ibenta without paying first the BIR. So, dito naman sa naka-tax lien na sa gobyerno, halimbawa, pinadala na naman siya ng sulat na babayaran, di pa rin niya nakabayad. Ang gagawin, ibenta na po, i-auction sale na yung kanyang property to answer for the tax liabilities. So, halimbawa, marami siyang property, tapos maliit lang yung utang niya sa BIR, yung property na worth doon sa utang niya, yun lang yung ibenta. No? So, in this section 209, ito yung sale of property, distress and disposition of proceeds. No? So, ibenta yung property, tapos paano yung proceeds? No? Kung kasya ba yan o kulang pa ba yan? So, the revenue district officer or his duly authorized representative other than the officer referred to in section 208 of this code shall, according to rules and regulations prescribed by the Secretary of Finance, upon recommendation of the Commissioner, forthwith cause a notification to be exhibited in not less than 2 public places in the municipality or city where the district is made. No? So, specifying the time and place of sale and the articles distrained. No? So, ano yung specify niya? Yung time and place ng sale at saka yung kung ano man yung articles or items na distrained or kinuha ng seizure agent. The time of sale shall not be less than 20 days after notice to the owner or possessor of the property as above specified and the publication or posting of such notice. One place for the posting of such notice shall be at the office of the mayor of the city or municipality in which the property is distrained. No? So, naka-post para notice to the public yung pagbebenta ng ari-arian na foreclose or na distrain or kinuha ng seizure agent. At the time and place fixed in such notice, the said revenue officer shall sell the goods, chattels, or effects, or other personal property, including stocks and other securities so distrained, at public auction to the highest bidder for cash or with the approval of the commissioner through duly licensed commodity or stock exchanges. No? So,
pwedeng ma-tax din yung stocks, no? Shares of stocks. Yung goods, chattels, no? Effects, yung mga personal property, pwede po i-distribute yan. So in the case of stocks and other securities, the officer making the sale shall execute a bill of sale, which he shall deliver to the buyer and copy thereof, furnish the corporation, company, or association which issued the stocks or other securities. Upon receipt of the copy of the bill of sale, the corporation, company, or association shall make the corresponding entry in its books, transfer the stocks or other securities sold in the name of the buyer and issue, if required to do so, the corresponding certificate of stock or other securities. Anuhin mo muna yung lapok. Ang laki. No? Okay, so, bentahan na ng property. No? Yung mga may utang sa BIR. No? So, i-public auction na yung property. Pagdating ng public auction, meron na, halimbawa mga buyer, sa cash po ang bintahan. Property. Yung mga may utang sa BIR. Cash po yung bintahan, no? So, pag binenta ng gobyerno yon in cash, at meron nangyayari. Kung halimbawa ay nabenta siya ng mas mataas pa, mas malaki yung proceeds ng sale compare doon sa utang ng taxpayer, no? So yung residue over and above what is required to pay the entire claim, including expenses, shall be returned to the owner of the property sold, no? So, halimbawa yung halimbawa yung property na nabenta is worth 2 million, pero yung utang ng taxpayer is only 1.5 million. So may sobra na 500,000. Yung 500,000 na sobra, ibalik po yan sa taxpayer, no? Halimbawa naman kulang, no? Kung halimbawa naman kulang, so kung halimbawa kulang, yung kulang sisingilin pa rin yun sa taxpayer, no? Okay. Section 210, release of distressed property upon payment prior to sale. Bago ibenta yung property, binibigyan pa ng time yung taxpayer para tubusin, no? So if at any time prior to the consummation of the sale, all proper charges are paid to the officer conducting the sale, the goods or effects distressed shall be restored to the owner. So ibabalik po siya sa may-ari, no? Basta bayaran niya lahat ng mga penalties or charges at saka yung kanyang babayaran sa BIR. Report of sale to Bureau of Internal Revenue. Within 2 days, no, after the sale, the officer making the same shall make a report of his proceedings in writings to the commissioner and shall himself preserve a copy of such report as an official record, no? So naka-report po siya sa BIR. Okay. Section 212, purchased by government at sale upon distraint. Halimbawa, walang ibang bidder, no? So, pwede rin na ang property punta sa gobyerno. So, when the amount bid for the property under distraint is not equal to the amount of the tax, or is very much less than the actual market value of the articles offered for sale, the commissioner or his deputy may purchase the same in behalf of the national government for the amount of taxes, penalties, and costs due thereon. No? So, mapunta siya sa gobyerno. Property to
so purchased may be resolved by the Commissioner or his deputy subject to the rules and regulations prescribed by the Secretary of Finance. The net proceeds therefrom shall be remitted to the National Treasury and accounted for as internal revenue. So, halimbawa, mababa yung bid doon sa property. So, anong ginawa? Sa gobyerno na yung property, no? I-award na sa government. Ngayon, kung na-award na sa government and later on, binenta niya to answer for the liability of the taxpayer, kung magkano man yun, lahat yun pupunta na sa treasury. Hindi na yung may excess, may kulang, ano pa ng taxpayer, hindi na. Bakit? Kasi nakakonsolidate na sa gobyerno yung ownership ng property. No? So, whatever, kung malaki man yan o maliit yung binayaran, lahat noon diretso na sa National Treasury. Okay. Meron nang shout out? Wala pa po mo. Meron ng mga, anong tawag dito? Question? Wala pa pong question. O, sige. Kuha ka na muna dyan sa mga comment. Kasi dyan, marami yan. Hindi yan natin maubos, no? Kumbaga sa ano, siningit ko lang po sa inyo itong mga remedies para magkaroon lang tayo ng idea na protected din naman po yung rights natin. Halimbawa, may mga properties tayo at hindi talaga tayo makabayad sa tax natin because of some problems. Ito po yun, na kung halimbawa yung property na na-foreclose is malaki ang halaga, pag binenta yun sa auction sale, yung sobra ibalik din po sa may-ari. No? Sige. Ito ma'am, galing sa video na BIR Form 1907. 1907. Ano yung BIR Form 1907? Application for cash register machine. Kasi 1906, di ba yun yung permit to adopt computerized accounting system? Sige lang. Sige, tuloy. Cash register machine nga ma'am. POS machine. Sige. Ang nagtanong po si Zoilomar Manikis. Bago siya. Opo, ngayon ko lang Sige, shout out po, Soylo. Thank you for watching. Yeah, good PM po ma'am. Required pa po ba ang Form 1906 kapag nagpa-register ako ng POS? Thank you po. Oh, yan sa 1907. Kasi kung POS ka, ito meron tayong mga forms dito eh. Nandito yan, Hari. Wala. Tingnan natin ha. Kasi ang 1907, application for permit to use cash register machines, point of sale machine. 1906, application for authority to print receipts and invoices. So anong tanong niya? Kung required pa po ba ang Form 1906 pag magpapa-register ng POS? 1900 pala yung application to for authority to use computerized accounting system. Yung 1906, ATP, authority to print receipts. Ang 1907, permit to use cash register machine of sale machines. Hindi na kailangan yung authority to print receipts kasi ito na yung 1907 na permit to use cash register machine. Yan na yung pinaka-authority mo. No? So, hindi na kailangan yung 1906. Next po ma'am, galing naman sa video na BIR Form 1901. Okay. Ang nagtanong po ay si Maxi. Okay, so shout out Maxi. Maxi. Okay. Sabi po, hi, is this the same form to fill out if you are currently a pure compensation income earner but would like to change to mixed income earner? Thank you. Anong form yan? 1901. Anong sabi niya, is this the form? The same form to fill out if you are currently a pure compensation income but would like to change to mixed income earner. Magiging mixed income na siya. So meaning, meron siyang compensation, meron pa din siyang practice of profession.
So, tingnan natin dito ha. Sa 1701 yan, annual income tax return for individual, including mixed income earner, no? Estates and trust, 1701. 1901 to nga, BIR for 1901. Yan ang kine-question niya. Apo. 1901, application for registration for self-employed, single proprietor or professional, mixed income individual, non-resident alien engaged in trade or business, estate, and trust. So, anong gagamitin mo? 1901. Kasi dati, 1902 ka, empleyado ka. Ngayon, since magpaparegister ka na as self-employed, maybe profession or business, 1901 po yung gagamitin. No? So, tama kayo. 1901 ang gamitin nyo. Pagka pa-register na kayo ng ano nyo, business o kaya practice of profession. So, ang kalalabasan ninyo, mixed income earners kayo. Why? Kasi meron na kayong salary at the same time meron pang business. So, use 1901 na form. Ito ma'am, sa video pa rin po na BIR form 1901. 1901, Apo, ang okay. nagtanong po si Wilfrena May Lopez. Okay, so shout out Wilfrena May Lopez. Ayan po. Hello po ma'am. Sana po masagot ang tanong ko. Ano pong taxpayer type pag stall renter ng isang public market? Stall renter. So, ibig sabihin, may negosyo ka. Kasi ka naman magre-rent ng stall kung wala kang negosyo, no? So, depende kung ano yung binibenta mo, no? Kasi kung sa stall ka, tapos ang binibenta mo na mga gulay, isda, ang tanong niya is anong tax type? Apo, anong taxpayer type? So, kung mga gulay, mga ah, isda, yung binibenta mo dyan sa stall sa market, ang babayaran mo income tax lang. Wala kang percentage tax, wala kang VAT. No? Kung may sinusweldohan ka at subject sa withholding, din mag-withhold ka rin. So, yun lang yung mga magiging tax type mo. Okay? May question na po sa live. Sige. Pero shoutout po muna kay Ma'am Bernadette Lonon. Lolon? Lonon. Lonod? Apo, Lonon. Lonot? Sige. Shout out po, Ma'am Bernadette, and thank you for watching. Tsaka po kay Mary Jane Onal. Okay. Good Shout evening out, Miss Mary Jane Onal. Apo. Sige. Thank you for watching po. Apo, may tanong po si Ma'am Cecilia Roma. Sige po. Ang tanong niya po, Ma'am, may LOA subject po ay ITR way back 2016. Okay. But the taxpayer said willing siya magbayad but wala no more docs to be audited na kasi nawala na mga records. Okay. Ano na basis ni BIR on how much pa ang babayaran ng taxpayer? Ang magiging basis ngayon ng BIR is the best evidence obtainable, no? Na ano yung titingnan doon, yung return na pinail niya sa BIR. So, number 1 na yung income tax return. Why? Kasi nandoon yung sales, nandoon yung expenses, nandoon na lahat. At titingnan din niya kung ano yung mga returns na na-file nung taxpayer during the year. At i-match niya yan doon sa financial statement, income tax return, balance sheet, kung yung bang income no ng taxpayers magmamatch ba yan doon at saka sa kanyang mga VAT returns with withholding tax returns at or percentage tax returns. So in short, lahat po ng available na files ng BIR, yun ang titingnan nila, no? So halimbawa sa income tax mo nag-declare ka ng 3 million, sa VAT returns mo na 2.5 million lang. So may discrepancy, no? So yun po yung titingnan ng examiner at since unsubstantiated nga yan, pag nakita niya na sobrang laki, excessive yung mga kiniklaim mo na expenses, then pwede po niyang i-disallow. Or, halimbawa, sabi mo talaga wala kang records, hindi ka nagpakita. Under the COHAN rule, pwede nilang i-disallow yung 50% ng expenses niyo. No? So, yun ang mangyayari kasi pagka under investigation ka tapos wala kang ipakita na mga resibo or mga books,
yung mga kiniklaim mong expenses doon, pwedeng i-disallow. Why? Anong ground? Not supported by documents. No? So, because yung unsupported yung mga kinlaim mong expenses, that can be a ground for disallowance. So, pag dinisallow yan ng examiner, ibig sabihin, bayaran mo yung tax. No? Doon sa caused by that disallowance. Okay? Yun pa lang po ma'am yung tanong sa live Okay. live chat. Sige. So, doon naman sa hindi live. Doon sa mga comment natin sa YouTube, no? Kaya na po natin ginawa itong nagka-question and answer tayo doon sa mga questions kasi hindi po lahat na sasagot doon sa comment portion, no? Kasi sa dami na rin natin ng videos, mahigit 100 na yung videos natin. No? So, kaya ginawa namin, we allot this time para dito na talaga siya sasagutin. Sige. Dito ma'am sa video na how to compute, file, and pay estate tax. Okay, Ang okay. nagtanong po is si Gregorio de la Piedra. Okay, so shout out to Gregorio de la Piedra. No? Opo. Maka-file ba maski wala ang TCT, tax declaration lang? May mga area tayo dito sa Pilipinas, yung experience ko, no, when I was still in the BAR, na yung may part dyan sa bandang Pangasinan, sa mga ibang lugar na wala talaga pang title, no? Anong meron sila tax declaration. In that case, pagka ganun yung sitwasyon, inaalaw ng BAR na tanggapin lang yung tax declaration. But kagaya dito sa Quezon City, hindi ho pwede ma-process yung claim ninyo or application ninyo without the documents na title at saka tax declaration. At ano requirement natin dyan, it must be certified by the Register of Deeds. At ang tax declaration naman ng certified ng city assessor. No? Okay. Next po ma'am sa video na BIR Form 1702 EX. Okay, so BIR Form 1702EX. Okay, ito yung mga exempt, no, na corporation. Apo, nagtanong po ma'am si Joseph Luzon. Joseph Luzon. Luzon. Okay, shout out to Joseph. Pag OSD ba ma'am, need ba na mag-file ng audited financial statement? Salamat po. Pag OSD, hindi na, no? Kasi wala ka naman na kinlaim na expenses doon eh. At saka, yung titingnan lang naman sa iyo, yung i-declare mo na sales, no? So, yung sales mo, i-multiply mo by 40%, yan yung deductions mo. So, 60% of your income is taxable. No? Sabi niya ma'am, ano po ba ang ilalagay sa item number 15? Ng 1702EX. o EX. Alam mo na feeling dizzy ako ngayon, antok na antok ako. Uminom pala ako ng vitamins. Nakalimutan ko. Para sarap-sarap matulog, uminom ako. Okay, pasensya na po kayo. Pero 2 hours lang naman ito, kakayanin natin to. Anong form daw yon? 02EX. 1702EX at saka anong Number 15 daw 15. po. Okay. So, hanapin natin yung EX. Okay. Number 15. Investment Promotion Agency, Government Agency. Legal basis of tax relief exemption specify in number 14. Yung number 15 naman, Investment Promotion Agency, IPA or Government Agency specify. Kung government agency po kayo o kaya kayo yung Investment Promotion Agency na
nag-claim ng tax relief, yun po yung ilagay nyo dito. Pero kung hindi naman kayo yung investment promotion agency or government agency, huwag po ninyong lagyan, no? Kasi nakarugtong ito nung number 13 method of deductions, no? So under 13, method of deduction is itemized deductions, optional standard deductions, 40% of gross income. Kasi itong EX, ano siya, 'di ba? Exempt ito, corporation partnership and an individual taxpayer exempt under the tax code as amended. And those exempted in section 27C and other special laws with no other taxable income. No? Kaya nga para sa akin lang yung hindi na nga kailangan no na optional standard or whatever kasi hindi na rin sila subject to um, tax, no? So, information return lang to. Okay. So, legal basis of the tax relief or exemption kung nag-claim sila at saka kung investment promotion agency ba or government agency. Because there are investment promotion agency na nagbibigay din po sila ng tax benefits, no? Kagaya nung pera, yung Personal Equity Retirement Act natin. Pag nag-invest ka doon, meron kang certain portion na pwede mong i-claim dito sa income tax return mo. No? So, yun yung mga example. No? Although very broad itong line number 15, this pertains to the investment promotion agency na nagbibigay din po ng tax incentives. No? Kasi ang government, hindi naman ang government din, ha? Pag sinabi mong government, 100% sila exempt sa tax. Hindi pa rin. Why? Because ang government performing proprietary functions, nagbi-business siya, subject pa rin siya sa tax. No? Tsaka may mga government agencies din na registered sila sa SEC, no? So, Securities and Exchange Commission. So, these are still required to file and submit, no? So, the ano pa? May karugtong pa yung kanyang question? Wala naman, wala lang po. Okay. So, napaka-gray ng line number 15, walang instruction. Pero since karugtong siya ng exemption, then ito yung ilalagay mo dito kung nag-aabil ba siya ng exemption under this investment promotion agency, no? Or IPA or government agency. Ito mga question sa live na po. Okay. Ako, ang nagtanong po si Lelyrix BH. Bago yan. Then, dati na rin po ito si Lelyrix. Okay, so shout out po sa inyo. So, ayan po. Good evening po. May implications po ba if March nag-start operation ng business, pero ang napili po sa return is calendar year, not fiscal year? Sandali lang ha. Ulitin mo. May implications po ba if March nag-start operations ng business, Tapos, pero ang napili po sa return is calendar year, not fiscal year? ito, ang ano, hindi ibig sabihin na nag-umpisa ka ng March, no, ang business mo. So, nasa iyo yun, ano ba ang pinili mo, fiscal year or calendar year? Kasi, posible naman kasi na kahit nag-umpisa ka ng March, pero calendar year ka talaga, no? Pero kung fiscal year ka, beginning March, tapos anong nangyari? Ang napili niya daw, ma'am, calendar, not fiscal year. Okay lang daw po ba yun? Hindi siya okay. May implication daw po. Actually, kung sa return nyo lang naman na chinek, i-correct nyo na the following year na ano kayo, file. Kasi, bakit? Kasi error yun eh. Error, no? Bakit error? Ang laman ng financial statement mo, na i-attach mo ngayon dito sa income tax return mo, magkaiba. No? Bakit?
Kasi since kung beginning March ka, ending ka ng February. Yun ang ITR na dapat ganun din yung naka-attach mo na income tax return or financial statement. Eh, iniba mo. So, nakalagay doon sa labas, chinek mo lang yung calendar year, but in fact, ang laman ng financial statement mo, fiscal year. So, hindi sila magtatali. No? That is just a mistake. Correct mo yan siya the following year. Huwag mong ituloy-tuloy kasi pati yung accounting period kasi naka-record yan sa sa system ng BAR. So hindi ka magtatali during the audit, mako-question ka, no? So yun yung magiging implication diyan. At saka yung information mo diyan sa income tax return mo, hindi magtatali doon sa source documents mo, no? Kasi sabi doon sa articles of incorporation mo, ano ka, um, fiscal year. Tapos, dito naman sa ITR mo, chinek mo yung calendar. So, error po siya talaga that you have to correct. Wala pa siyang implication kung hindi mo siya tinuloy-tuloy. Magkakaroon siya later on ng implication, especially sa database po ng BAR. But I think hindi naman siya yung may penalty, no? Pwede karugtong ma'am ng tanong niya eh. Then sa annual filing na po, April 15 po ba? Or i-adjust ng 4th month based sa end of fiscal yes. year? Mag-fiscal year talaga kayo kasi error mo lang yun na ginamit mo na chinek mo lang yung calendar. Pero sundan mo talaga yung nasa Articles of Incorporation mo na fiscal year ka. No? So, anong deadline mo? Kung ending ka ng ending siya ng beginning siya ng March, so ending siya ng February. So February, March, April, May, June. June 15 yung deadline mo. No? Ito po ma'am, next question galing kay Angela Dino. Okay, so shout out Angela Dino. Ma'am, paano po kaya kung wala po empleyado at may dumating po letter from BIR? Nagpapasubmit po ng annual information return at account information. Sagutin niyo po yan kasi bakit magtataka kasi yung BIR na halimbawa malaki yung negosyo mo, ang laki ng sales mo, tapos wala kang empleyado. BMBE registered doon. So, kahit na po, BMBE registered kayo. Anyway, kung BMBE registered kayo, di, wala kayong babayaran na income tax, no? But you are not exempt from the requirement kasi kung halimbawa kahit BMBE kayo, hindi kayo exempt kayo sa income tax, pero doon sa mga requirements na reporting, subject po kayo. Kaya siguro kayo pinadalan. Just halimbawa may empleyado kayo o kaya exempt naman or whatever, sagutin niyo po yung letter ng BIR. No? Huwag niya pabayaan niyo na, wala naman ako empleyado, pabayaan ko na. Basta naka-receive po tayo ng mga notices, sagutin po natin kaagad. Next question po galing kay Ma'am Cecilia Reroma. Okay. Allowed ba ni BIR ang staggered payment on the tax discrepancies na concluded ni BIR? Subject to approval po yan ng commissioner, no? In the case sa district, dadaan lang yan sa RDO and then napa-approve po yan sa director, no? Sumulat kayo ng letter so that kung justified yung reason ninyo, entitled po kayo doon sa nire-request ninyo na pwedeng installment or deferred. Next po galing kay Sir Ralph Gutierrez. Okay. Ma'am, ano po ba ang ibig sabihin ng audited financial statement? Kasi 8% tax rate po ako which hindi naman required sa BIR pero kailangan ko sa pag-ibig. Paano po maging audited? Magpagawa ka talaga ng audited financial statement kasi requirement yan ng bangko para makita niya yung mga information mo dun sa balance sheet, ano ba yung mga assets ng negosyo mo, no? May information kasi sila na hinahanap. So kailangan mo magpagawa ng audited financial statements. Kasi pag audited, ang opinion or yung certification na nakakabit doon sa financial statement mo, nagawa ng auditor or ng CPA, it adds value to your financial statements.
Kasi may opinion may tumingin at may nagbigay ng opinion doon sa financial statements mo. Kaya it adds value. Kaya nire-require ng mga bangko or pag-ibig na audited financial statement, no? For loan purposes. Wala na pong question sa live. Okay. Ito na po ulit sa recorded sa video na 2550Q sa VAT return VAT quarterly. returns, yes. Ang nagtanong po is si CJ Ibis. Okay, so shout out CJ. VAT registered po kami but we have VAT exempt goods. Saan ko po ilalagay ang sales to government of VAT exempt goods? Agricultural products. Dapat po ba sa item 13, sales to government, or 15, VAT exempt sales? Dali lang ha. 25. 50Q. Napin ko lang yung form. Okay. So, 2550Q, quarterly value added tax return. Ano yung number na sinasabi niya? Sabi niya, ma'am, saan daw niya ilalagay sales to government of VAT exempt goods? Sa item 13 daw ba o sa item 15? 13? Opo, yung sales to government or VAT exempt sales, number 15. 50? 1.5, ma'am, 15. So saan daw ang Government of saan daw yung option niya? 15 at saka 13. 1.3. 13, zip code yung 13 eh. 2550Q ha? Opo. Oo, zip code yung 13 eh. So, saan niya Sabi ilalagay? niya, ma'am, kung sales to government daw ba, ma'am, or VAT exempt Ang sales? sale to government is 16 eh. Ang batable sales, ito yung 15. Opo. So, ang tanong niya, since ano yun eh, agricultural products, walang withholding yan eh. Kung sale to government siya, ilagay niya talaga sale to government. No? Kasi hindi naman siya yung batable sales or receipts na private eh. No? So, government talaga siya. So, ilagay niya talaga sa number 16, sale to government. No? Kasi may ano yan eh, may certificate yan eh. So, doon mo talaga siya i-classify sa sale to government. Pero exempt siya kasi, di ba? Exempt sales. Opo. Parang pareho eh. Sales to government na exempt. Ilagay mo siya sa exempt. Kasi kung ilagay mo siya sa sale to government, itong number 16 na column, sale to government, meaning, ano siya, taxable. Eh, hindi naman taxable ang agricultural products. Kaya sa exempt sale mo siya ilagay. No? Hindi pwede dito sa batable sales or receipt, sale to government, zero-rated sale, exempt sale. Sa exempt sales mo siya ilagay. No? Kasi pag sale to government, nagwi-withhold sila dyan ng 5% na final VAT at saka yung 1% na income. No? So in your case, hindi sila dapat mag-withhold dahil exempt ka. So, dito ka sa number 18, no? Sa number 18 mo, exempt sales or receipts. Diyan niyo po ilagay. Ito, ma'am, sa video na documentary stamp tax. Okay. Ang nagtanong po is si John Patrick Enriquez. Okay, so shout out Jan Patrick Enriquez. Good day po. Ask ko lang sana computation ng doc stamp for pag-ibig loan. Pasok ba siya dun sa debts na computation? That's the computation. Yung loan amount divided by 200 times 1.5. Hindi. May ano lang yung 200, hindi masyadong malaki yun.
Doc stamps, no? Doc stamps on Ah, pag-ibig loan. For pag-ibig loan. actually sa mga ganyan ang nagko-compute niyan yung ano na pag-ibig mismo. Pero dapat dito siya sa doc stamps on loans, no? Sa loans or lease. Stamp tax on mortgages, pledges, deed of trust, no? Stamp tax on deed of sale, conveyances, and donation. So doon siya sa ano, mortgages. Mortgages kasi actually ang loan niya sa pag-ibig naka-mortgage yan yung bahay niya. No? So how much is the amount, no? There shall be collected a documentary stamp tax at the following rate. When the amount secured does not exceed 5,040 pesos, no? On its 5,000 pesos or fractional part thereof in excess of 5,000 pesos an additional tax of 20 pesos, no? So 20 pesos for every 5,000. Pero yung first na 5,000 is 40 pesos, no? So mura lang ang doc stamps sa mortgages, kaya nga nangutang walang pera, no? So, 20 pesos for every 5,000. No? Kasi ang deed of sale, mahal yun eh. 15 pesos for every 1,000 yun. No? So, sa mortgages, 20 pesos for every 5,000. Okay. Ito ma'am sa video na how to fill up BIR form 1903. Okay. Ang nagtanong po si Death Stalker. Okay. So, Good day. 1903, okay. Apo. Good day po ma'am. Ask ko lang pag nakapag-register na po kami sa BIR ng 1906. Meron po bang certificate of Sandali. registration? Sandali, 1906. 1906 is authority to print receipts Opo, and yun po yung invoices. type na dito. Nag-register na siya, baka 1903 yung ginamit niya. Apo. Tapos itong 1906, meron na siyang authority to print receipts. Anong tanong? Meron po bang certificate of registration? Yes, dapat bibigyan ka na. Bibigyan ka ng certificate of registration basta nakabayad ka na ng 500 na registration fee at saka nag-attach ka doon ng DTI mo, mayor's permit, barangay permit, no? So yun po yung kailangan. Dapat talaga mayroon kang certificate of registration, no? Huwag kang papayag na wala kasi yung certificate of registration mo, yun ang hawak mo na dokumento patunay na nag-comply ka with the registration ng BIR. At saka doon mo makita yung mga tax liabilities mo, the tax obligations mo na pag hindi mo na comply, magkakaroon ka ng liabilities, no? Magkaroon ka ng penalties. Nga daw ma'am, wala daw kung binigay kasi yung accountant ng amo niya. Ay, hanapin po ninyo, no? Kasi kung wala, hindi kayo registered sa BIR. No? Kailangan po yan, mahawak nyo talaga yung COR. At saka every time may mga simultaneous ka na simultaneous or mga next na transactions mo with the BIR, hanapan ka palagi ng COR. Tsaka during the mapping, hanapan ka rin ng COR ng BIR. No? In fact, may penalty nga yan pag wala kang COR. Next po ma'am sa video na BIR form 1903 pa rin. Okay. Ang nagtanong po is si Mizukochi Channel. Oh. Hello po, Okay. kailangan ko po ng TIN number para sa driver's license. Okay. Hindi ko po alam magkano po mga gastos pag kukuha ng TIN number. Wala pong bayad. Use 1904, no? Yung BIR form 1904, kung gagamitin mo sa driver's license, yan ang gamitin mong form, mag-attach ka lang ng
birth certificate mo na NSO certified, no? So, yun po yung dapat na form kasi wala siyang tax type. Pagka gumamit ka ng ibang form, bibigyan ka ng tax type, magbabayad ka. Yung purpose mo is just to have a driver's license, no, application. So, 1904 po yung gamitin niyo at wala po siyang bayan, no? Kaya yung palagi nananawagan ng BIR kasi may mga fake na nasa Facebook na nagpa-process daw ng TIN at 500 pesos. Bawal po yun, no? Kasi ang TIN wala pong bayad. Ito ma'am sa video na tutorial sa record of transaction in your books of accounts. Okay. Ang nagtanong po is si Jomar Lugo. Okay, so shout out kay Jomar, no? Kailan po ang file sa BIR? Bago lang po ako. Sole proprietor po sa Lazada. Okay. October pa po start ko. Niisip ko kasi baka ma-penalty ako. Salamat po. Kailan daw siya registered? October pa po start niya. Kung nag-start ka na noong October at mayroon kang percentage tax o kaya VAT, dapat na i-file mo na yan noong November 20. No? So, kung hindi mo yan na-file, may penalty na po yan. So, start ka na kaagad the following month. Kasi monthly po yung frequency of filing yan. No? Okay. So, tingnan mo yung COR mo, yung Certificate of Registration mo, kung ano yung mga nakalagay doon. Kasi i-comply mo lahat yon, anong form, at saka kung ano yung tax types. Halimbawa, meron kang nakalagay doon na registration na tax type, no? So, yung registration fee is 500 at binabayaran yan every January of the year, no? So, kung meron ka namang tax type na income, i-file mo yan ng quarterly, 3 quarterly yan, every quarter ending. Halimbawa, yung first quarter, nagtapos siya ng March. Yung second quarter, tapos siya ng June. Yung third quarter, tapos siya ng September, no? So, may deadline yan na iba-iba, no? And then, yung pinaka-annual ng income tax is April 15 ang deadline. Kaya, sa income tax, 4 na beses ka mag-file sa loob ng isang taon, no? So, kung meron kang percentage tax, quarterly na po ang percentage tax ngayon. Kung meron ka namang value-added tax na tax type, monthly and quarterly din po yung filing niyan, no? So kung meron kang withholding tax dahil halimbawa nagre-renta ka ng space mo o kaya may mga empleyado ka, then monthly din po yung remittance niyan at saka quarterly, no? So may report ka rin na isasubmit. So, yun po yung mga compliance. Kaya napaka-importante ng Certificate of Registration ninyo dahil yung Certificate of Registration ninyo, yun ang magsasabi kung ano yung mga obligasyon na kailangan at susundin natin. No? May mga deadline pa yan. Sige. Ito po ma'am sa video na recording of transactions. Ilan na yung viewers natin? May 15 viewers tayo ngayon. Okay, sige. Ano oras na? 9:36. 9:36? Ang bilis! Opo. Ang bilis naman. Akala ko sa oras pa lang tayo. Sige, go. Opo. Sa video na transactions in the books of accounts for service concerned business. Okay. Opo, nagtanong po si Welden Moscosa. Welden? Opo. Okay. Moscosa. Sige. Good day po, Ma'am Elsa. Assistant bookkeeper po ako sa isang cooperative. Okay, cooperative, okay. Lending at merchandising po ang services nila. Okay. Pwede po ba ako humingi sa inyong tulong paano po mag-bookkeep sa isang kooperatiba? Oo, Ano po ang mga need na books of accounts? Standard naman po yung ating books of accounts kasi ano yan, ang business ninyo is merchandising, so dapat everyday may sales book kayo, nagre-record ng sales everyday. At yung inyong financing services yan eh. So dalawa yung libro mo dyan. Isang para sa financing, isa yung para sa merchandising. Huwag mong pagsamahin yan sa isang libro kasi magulo, no? Lalo na yung sales mo. Pagdating doon sa cash disbursement, doon sa mga gastusin, pwedeng sama-sama na kasi isang gastos lang naman yan, no?
And then, may mga filing din niya ng mga information return kasi exempt po yan sa VAT, exempt din sila sa percentage tax. Pero meron silang mga nire-require na information return, may financial statement, income tax return that you are going to file. At ito pa, ang tandaan mo pa pala na isa. Kasi pagka ang isang cooperative is transacting with non-members, ibig sabihin, merchandising siya, hindi niya na kinater yung mga members lang. Open siya for public. Yung sale niya doon sa public, sa mga walk-in na hindi member, magiging taxable po yun. No? So kung ikaw bookkeeper ng cooperative, i-segregate mo ngayon yung sale mo for the members at yung sale mo to non-members. Why? Because the sale to non-members will be taxable. No? So pag sinabi mo ng taxable, magbabayad siya ng income tax, magbabayad siya ng value added tax or ng percentage tax. No? Kailan magbabayad ng value added tax? Pagka VAT registered siya at saka more than 3 million na yung kanyang sales. No? Kailan magbabayad ng percentage tax? Pagka ang sale niya is 3 million and below. No? 3%. Saka magbabayad din siya ng income tax. Pagdating naman doon sa financing, percentage tax lang po ang binabayad ng financing. Kahit na over 3 million pa siya, hindi siya subject to VAT. No? Ito ma'am sa live Okay. na viewers natin kay Ma'am Cecilia Reroma. Okay. Opo. Regarding po sa video ninyo na how to lower taxes. Okay. Yung mga tax Pwede, savings. opo, sabi niya ma'am, pwede po paki-elaborate po yung number 19, number 9, split your income. Okay. Bakit split your income? Ito po ang gagawin nyo. Halimbawa, sobrang laki na ng income ninyo. Doon na kayo malalagay sa higher na bracket. So, since sabi natin na gusto natin makatipid ng tax, hindi natin siya ngayon i-report na isang isang entity lang. So, anong ginagawa ng iba? Nagpapagawa sila ng maraming corporations and then linalagay yung mga sale na yon sa, halimbawa, instead na isang corporation lang, gagawin mo siyang 2, 3 o 4 na corporations para hindi ka ma-tax doon sa maximum. No? So, since mababa yung tax mo, yung rate mo, pero para lang yan doon sa individual. Kasi sa corporations, regardless kung magkano yung income mo, hindi siya kasi graduated ang corporation eh. Dito lang siya sa isang rate lang, 30%. Kaya wala ka ring savings, no? Pareho lang. Or, since nag-split ka, magkakaroon ka ngayon ng iba't ibang mga expenses, makakatipid ka rin. Dito na po ma'am sa video naman na fake. Paano malaman ang fake na resibo? Okay. Ang nagtanong po is si Burn Vlog. So, ha? Burn Vlog. Burn Love? Vlog. Vlog. Apo. So, shout out, Burn Vlog. Good day po ma'am. Ask ko lang po, bakit po kaya may mga establishment na gumagamit ng mga fake na resibo like delivery receipt? Ano po yung mga naging benefit sa business nila? Bakit fake receipt yung kanilang binibigay? At kung original or true receipt naman, ibibigay nila, ano naman po ang kinaibahan nito pagdating sa kanilang record ng sales? Okay. So, actually, iniisip ko na yan eh, na pag cover ko na lahat ng mga videos about taxation, no? Na imposible siguro kasi sa dami at saka nag-update ka pa. Gusto ko maglagay nung tax diaries ko on how this corporate fraud are committed in the tax. No? So, yan ang kasama yan sa sagot mo. Na ano ba yung benefits ng mga tao na nagbibigay ng fake na resibo or delivery receipt. Pagka ang delivery receipt, yun yung inisyo mo as proof of sale, sigurado yan na yung nag-issue ng delivery receipt, yung sale na yan, hindi niya dinideclare as sale niya. So, since kinonsid niya, hindi niya, tinago niya yung sale niya, hindi niya yun binabayaran ng tax. So, anong benefits niya? Non-payment of taxes. Instead na, halimbawa, yung tax due niya for that certain transaction is 30,000, tinago niya,
yung 30,000 nasa kanya na, hindi niya binayad sa gobyerno kasi hindi niya ni-report na for income tax purposes. No? So yun ang mga benefits sa non-payment of taxes. Why? Kasi yung non-payment of taxes, ang laki niya na, ang implication ng tax sa income natin. You can just imagine, pag nag-declare ka ng sales mo, automatic yan, mag-subject yan sa income tax. Mag-subject yan sa value-added tax or sa percentage tax. No? So pag hindi mo yan i-declare, yung tatlong tax na yan, wala, hindi mo yan babayaran. No? So, may nangyari nga dyan na nag-usap kasi magkumpare sila, no? Dalawang magkumpare, malalaki ang negosyo. So, anong agreement nila? Sabi nung isang kumpare, ako magsusupply sa iyo dahil manufacturing ka. Pero yung binibili mo sa akin, wag mong i-declare sa BIR, wag mong isama dyan sa returns mo. Sabi nung bumibili sa kanya, dahil magkaibigan, sabi niya, okay, hindi ko siya i-declare. No? So, ano nangyari? Sobrang laki ngayon ng output nitong bumili. Nag-usap sila na hindi declare. No? Hindi alam ng accountant. Kinlame ng accountant. O nag-away yung kumpare. Bakit? Ang laki ng sinisingil sa kumpare niya nung sa BIR. Bakit? Kasi siya nag-declare, yung isang kumpare hindi nag-declare. So, nahuli ngayon because of the VAT relief or the VAT reconciliation ng BIR. No? So, yun yung mga nangyayari na disadvantages pagdating na po sa issuance ng resibo. Especially now, ano bang reason ng gobyerno why they adopt the value-added tax system of taxation? Magmula pa nung 1988 during the time of President Aquino. Because of the audit trail ng VAT. No? Ano yung audit trail? Resibo. Pag nag-issue ka ng resibo, ang resibo kasi na nandyan yung VAT, kaya nga pinapahiwalay yung VAT. Why? Because VAT receipt carries with it advance payment of taxes. Why advance payment of taxes? Kasi yung input na nandoon, i-claim yan noong na bumili at ikaw naman na nagbenta, babayaran mo yun. No? Kaya mo nga sinama doon sa resibo mo dahil i-remit mo yun sa gobyerno. No? So, since yung mechanism ng VAT such that pareho kayong magtago ng resibo, no? So, inadapt siya ng gobyerno para matrace lahat ng transactions ng mga consumers at saka ng mga sellers, no? Ma-keep track for the payment of taxes, no? So, para mayroon ang gobyerno basis na ito talaga yung tax na dapat bayaran. And in fact, ang VAT natin, iilan lang yung provisions ng VAT natin. Pero kung titingnan mo, may sanctions na, may penalties na doon sa ilang provisions na yan nasa loob ng VAT. No? At saka nakalagay doon na yung 30% na under declaration for VAT purposes ng sales mo is already tantamount to fraud at pwede ka nang ipa-close ng BIR. Kaya napakahigpit ng batas sa value-added tax because of ini-encourage niya talaga yung mga taxpayers to issue receipts, no? Resibo. So, anong mga pakinabang ng hindi nag-i-issue ng tamang resibo? Hindi sila nagbabayad ng tax. So, yung amount ng tax na built-in doon sa transactions na yon, hindi na nila nire-remit sa gobyerno, kanila na lang. Kaya in fact, kung tutuusin mo sa VAT, sino makikinabang niyan pag hindi na-remit yan sa gobyerno? Yung businessman, no? Yung seller. Bakit? Kasi nung binenta mo yan, nag-add-on ka doon ng VAT, tapos hindi mo na-remit sa BIR. Nasa iyo na. Dinagdag mo pa na tubo mo, pero in fact, para sa tax yun. Ito ma'am sa live viewers po, kay Ma'am Caron G. Okay. Opo, ang tanong po niya, ma'am, ask ko lang po kung wala pong TIN number ang empleyado at minimum wages. Kailangan pa po ba mag-file ng alpha list? Yes po. Especially if you claim salaries. No? Ang daming nag-argue niyan. Ma'am, wala namang
withholding at saka wala ano, i-claim mo siya sa alpha list mo, i-report mo siya sa BIR dahil kiniklaim mo siya. Yan ang proof mo, yun ang pinaka supporting documents mo for the salaries that you claim, no? Kaya ka nire-require ng alpha list. At saka yung second question na wala po siyang TIN, dapat lahat ng tao na nagtatrabaho may tax identification number. So, hindi din yan ini-encourage na walang TIN. So, kung walang TIN yan, empleyado mo, sinong may responsibility na kukuha ng TIN ng empleyado? The employer. No? So, dapat kinuhanan nyo yan ng TIN. At saka, di ba, Hari, may online na yung TIN sa empleyado? Opo, ma'am, pwede No. po. May So, video dyan, ma'am, na so may video tayo. how to get online TIN, di ba? Opo, No? pero sa mga employer lang. Sa mga employer ang dapat kumuha ng TIN, hindi yung employee. Yes, Kaya po. nga, yung mga sabi na sa atin na walang TIN, mahirap. Wala na ngayon yan kasi may online TIN na. No? Kami, ma'am, kung under minimum wage, kailangan pa din ba i-file ng alpalis? Yes po. Yes po. Yun na nga yung sabi ko, kahit under siya ng minimum wage, kasi i-claim mo yan siya ng salary, no? So, at the end of the year, 'di ba, magpa-file ka ng income tax return mo. Magki-claim ka ngayon doon as deduction mo sa operating expenses mo ng salaries and wages. So, anong ipapakita mo dokumento na may salaries and wages ka? Yung alpha list mo, no? So, kasama po 'yan. Kasi hindi naman ibig sabihin, pag tiningnan nyo yung alpha list, nakalagay naman doon kung minimum wage o hindi, nakasegregate naman. Schedule siya, madam. May schedule siya doon, Schedule no? 7.5, yung mga Oh, yun. Alam na alam ni Hari kasi siya alpalis of nag-lecture minimum niyan. wage earner. Yes. So kasama po Meron yun. siyang option. Okay? Ito, ma'am. Galing kay Angela Dino. Okay, sige. Ma'am, napapababa po ba ang income tax kapag yung mixed income earner ay gawin na lang as professional at yung business ay isalin na lang sa anak? Kasi po pag mix ang laki ng binabayaran. Oh, yes. Possibly. Kasi doon sa tips natin na to how to reduce your taxes, ang individual talaga ang makinamang. Bakit? Kasi graduated ang rate eh. So the higher yung income mo, the higher bracket ang masasubject ka. Pero kung mas mababa ka, mas mababa yung tax na babayaran mo. Kaya kung split mo yan siya, iligay mo yung isang income mo doon sa anak, isa sa iyo. So, dalawa kayong magpa-file, doon kayo sa mababang rate, at dalawa din kayong magkiklaim ng 250,000. So, nakatipid kayo sa tax. But it is a legal way, no? Legal way po siya in saving taxes, no? Tax payment. Bakit? Compare mo ngayon yung isang tao lang nag-claim doon sa income, nag-declare, no? So, isang 250,000 lang yung magiging deduction doon sa tax rate niya. So, taxable na yung rest. So, tumaas yung income niya, tumaas din yung bracket. Pero dalawa silang nag-claim, both entitled sa 250,000, yung isa 250,000. So, 500,000 na kaagad yung net income na zero ang rate. Oh. Tapos bumaba pa kasi na-split na. No? So, laki ng savings, no? In that case. Wala na po sa live, ma'am. Okay. Dito na po ulit sa may video na recording of transaction in the books of accounts for service concerned business. Okay. Nagtanong po si Benedicto Sebastian. Okay. So, shout out Benedicto Sebastian. Kasama po ba na dapat ilista sa subsidiary purchase journal ang toll fee? Yes po. Yes po. Kasi ang toll fee ngayon is also subject to VAT kasi services sila. So, kasama din. Kaya itago ninyo yung mga resibo nyo. Hindi ko alam ngayon yung hindi na magbabayad ng cash, no? Hindi ko nakikita yung kanilang resibo. Pero dapat compliant pa rin sila because hindi po siya sa
ang toll fee is batable, no? So, bat receipts po siya. Ano oras na? 9:52 po. Sige. Ito ma'am sa video na how to compute senior citizen discount. Okay. Sabi po ni Rocky Ratio, pwede daw po ba ito sa percentage tax? Pag percentage tax, iba na ang computation. I-outright mo na i-multiply sa 20%. Why? Kasi ang percentage tax, non-VAT, exempt na yun eh, exempt sa VAT eh. Ang pinag-usapan kasi dyan, VAT, no? Na exempt siya sa VAT. So, tanggalin mo muna yung VAT bago mo i-multiply doon sa 20% na discount. So, since sa non-VAT, wala naman ang VAT doon, right away, multiply mo na siya sa 20%, no? So, mas malaki ang discount pagka VAT, no? Actually, hindi yan discount eh. Tinanggal lang talaga yung VAT kasi ginawang exempt yung classification ng sale to senior citizen. Ito po ma'am sa video na how to compute file and pay estate tax. Okay. Galing po kay Jack Watusi. Okay, so Jap Watusi, shout out to you. Lahat ba ng ari-arian ng Alam mo, sikat na naman yung Watusi kasi December na. No? Kahit malungkot tayo kasi wala tayong pera dahil sa COVID, basta ano tayo, no? Survive tayo doon sa pandemic. Malaking bagay na sa atin. Tipid-tipid lang at saka ano lang, yung kumbaga sa ano, yung hindi mo na ma-enjoy this year, compared mo doon sa last year, wag mo na lang isipin na masyadong disadvantageous sa iyo, no? Just the fact na we survive, pasalamat na tayo. Kasi kung tutuusin mo yung mga things na in-enjoy natin, material thing lang po yan, no? The most important is we are alive. Tsaka buhay pa tayo. May enjoy din natin yan kung papalaran. Kung hindi naman din, thank you. Kasi mga pahiram lang naman sa atin yung mga bagay na material na yan. Ang tanong po ni Jack Watusi, Okay. lahat ba ng ari-arian ang babayaran sa estate tax? Lahat. What if may dalawang lupa ang namatay sa magkaibang lugar? Isang estate tax lang ba ang Yes po. gagawin sa proseso o magkahiwalay? Isa lang. Halimbawa, yung isang namatay, no? Meron siyang property dito sa Pilipinas, doon sa ibang bansa, sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. At the time of death, yung residence niya at the time of death, doon lang po niya i-file lahat, no? So, yun ang mag-i-issue sa kanya ng clearance, and then dadalhin niya ngayon yan doon sa mga district where the property is located, no? Dadalhin pa niya yan doon. Ito ma'am sa video na fake na resibo. Okay. Galing kay Ken Jasper Pakarangan. Okay, so kay Jasper Pagarangan. Okay. Shout out po. Ma'am, paano po pag sa isang homeowners association, ang ini-issue nila ay acknowledgement receipt lang. 5 years na kasi ganun gamit nila. Okay. Legal po ba yun at napapa-audit po ba yun sa CPA kahit hindi official receipt pinagbasihan nila? Violations po yan, no? Kaya dapat yung nag-audit na CPA, dapat kinorek na po niya yan. Kasi bawal yan na acknowledgement receipt. Dapat official receipt, no? Kasi yung acknowledgement receipt, it's not a proof na sa transaction, eh. Parang i-acknowledge mo lang. Pero ang tama talaga, official receipt. May violations na yun actually. Sana kung walang magreklamo, no? Pero kung may magreklamo dyan at susulat sa BR, ipe-penalize po yung nag-i-issue ng acknowledgement receipt lang. Ito po galing kay Jonathan Nolasco. Okay? Di ba siya yung pumunta dito? Siya ba yun? Pumunta. Shout out Sir Jonathan. Pero mga ano sila online sellers, pero hindi na sila nanonood ngayon. Dati, no? Busy siguro. Kasi ano sila home-based yung kanilang mga anak sa bahay lang nag-aaral. Hindi nila yung module noon, matagal na home-based. Hindi pa uso yung online na schooling. Yung mga anak nilang tatlo, home-based na. Hindi nila pina-enroll sa school.
Sila lang yung nagtuturo and then ano lang sa DepEd, no? Kaya masisipag yung mga magulang na ganyan, no? Hindi nila pinaubaya sa iba yung pagtuturo sa anak, sila talaga nag-hands-on. Kaya nag-online seller sila kasi hindi sila lumalabas and yan na natututukan yung anak nila. Ito po yung tanong niya, ma'am. Ma'am, pwede po bang monthly summary na lang ng sales at expenses ang i-record sa general journal? Kasi po naka-record naman sa cash receipt journal ang sales. At sa cash disbursement journal po ang expenses. Actually, hindi na. Sa ledger na lang, total na lang for the month. No? Pagdating sa ledger, total for the month na lang. Total mo lahat ng debit, total mo lahat ng credit sa cash. Kaya income summary po ba yung account title na isusulat sa general journal? General journal? Hindi. Kung anong account mo talaga. Kung halimbawa, cash yan, sales yan. Yan ang ilagay mo. Kasi yung income summary, adjusting na lang yan sa ano na lang yan eh. Pag nag-reverse ka na ng entry mo eh. No? Pero kailangan mo rin yan, yung income summary na account. Kasi doon ka na magpo-post pagka tapos na yung transactions mo during the year at kailangan mo na mag-posting doon o mag-reverse ng mga entries. No? Reversing entries mo. Okay, ano oras na? 9:58 pa. May ba kasi may mga sagot na po eh. Hindi, yung live wala na? Wala na po sa live na lang. Okay. So, yung ating pinagdi-discuss kanina po sa inyo, yung actually, itong remedies, mahaba ito, no? Meron pang mga statutory offenses and penalties. Meron pa tayong compliance requirements. Hindi pa natin na-discuss yan. No? Okay. Itong section 213 kasi, ang haba. Haba dun sa advertisement and sale. No? Kasi pagka ang property ninyo na foreclosed na ng BIR or na distraint na, nasa BIR na, i-advertise pa yan for sale para dun sa auction sale, maraming nakakaalam, maraming gustong bumili, makaka-attract sila ng highest bidder, no? Doon sa property. Wala na? Wala nang tatanong na live? Wala na po sa live, ma'am eh. Pero hindi. Sige, tapusin ko lang tong section 213 na advertisement and sale, no? Kasi pagka na foreclosed na o kaya na distraint na, nasa BAR na yung property nyo, bago yan ibenta, i-advertise yan, no? So within 20 days after levy, ibig sabihin kinuha nyo na, the officer conducting the proceedings shall proceed to advertise the property or a usable portion thereof as may be necessary to satisfy the claim and cost of sale. And such advertisement shall cover a period of at least 30 days, no? So 30 days ang advertisement. It shall be effectuated by posting a notice at the main entrance of the municipal building or city hall and in a public and conspicuous place in the barrio or district in which the real estate lies, and by publication once a week for 3 weeks in a newspaper of general circulation in the municipality or city where the property is located. No? So, the advertisement shall contain a statement of the amount of taxes and penalties so due and the time and place of sale, the name of the taxpayer against whom taxes are levied, and a short description of the property to be sold. At any time before the day fixed for the sale, the taxpayer may discontinue all proceedings by paying the taxes, penalties, and interest. It does not do so, the sale shall proceed and shall be held either at the main entrance of the municipal building or city hall or on the premises to be sold, as the officer conducting the proceeding shall determine and as the notice of sale shall specify. No? Within 5 days after the sale, a return by the distraining or levying officers
of the proceeding shall be entered upon the records of the revenue collection officer, the revenue district officer, and the revenue regional director. The revenue collection officer, in consultation with the revenue district officer, shall then make out and deliver to the purchaser a certificate from his records showing the proceedings of the sale, describing the property sold, stating the name of the purchaser, and setting out the exact amount of all taxes, penalties, and interest. Provided, however, that in case the proceeds of the sale exceeds the claim and cost of sale, the excess shall be turned over to the owner of the property. Yun yung sabi natin kanina na pag may sobra, ibalik sa may-ari. The revenue collection officer, upon approval by the revenue district officer, may, out of his collection, advance an amount sufficient to defray the cost of collection by means of the summary remedies provided for in this code, including the preservation or transportation in case of personal property, and the advertisement and subsequent sale both in cases of personal and real property, including improvements found on the latter. In his monthly collection report, such advances shall be reflected and supported by receipts. No? So, yun yung advertisement of sale. Ano oras na, Hari? 10:03 po. Nakailang oras tayo sa live streaming? Check ko lang. 1 hour 51 minutes na. Kumplituhin natin ng 2 hours. No? Wala nang question? Ito may question po si Ma'am Caron G. O, sige. Ma'am, ano pong form ang gagamitin sa pag-file ng mga empleyado? Pag-file ng empleyado ng TIN o ng income tax? Anong form ba yan? Lamang po lang po eh. Yun lang po, kung anong form ang gagamitin sa pag-file ng mga empleyado. Kung yung tanong mo is magpa-file ng application for TIN sa empleyado, ang gamitin po natin na form dyan is BIR Form 1902. Pag ang tanong mo naman ay pagpa-file ng income ng mga empleyado, then i-report nyo sa BIR yung mga substituted filing kasi hindi na sila kailangan na mag-file pa ng income tax return nila. No? So, yung alpha list na ginawa nyo, yun na yung pinaka-proof na nag-file sila ng income tax return kasi qualified na sila doon sa substituted filing of return. Ang magre-report ng substituted filing na yan sa BIR ay ang employer. Ang ibig sabihin doon, hindi na magpa-file ng income tax return yung empleyado. But in cases na during the year-end adjustment, tax due is not equal to tax withheld, or meron siyang mixed income or yung spouse may mixed income, then ano yung dapat i-file? BIR Form 17, 1701, 1700, no? Yung purely annual income tax return for individuals earning purely compensation income, including non-business or non-profession related income. So, kung annual income tax return mo for purely compensation income, ang form na ipafile mo is 1700, no, sa mga empleyado. Okay. Yun lang po, madam. Okay. So, yung mga remedies po natin, continue natin to na i-discuss next week. Ano na ba next week? December na no? So, at saka yung Monday is holiday. Tama ba? Tapos Tuesday ang December 1. So, yung December 1 na tayo ulit mga live streaming, no? Dito sa tax training. So, yung basic transfer pricing, wala kasi Monday is holiday. No? So, itong remedies, maganda ito na i-discuss din po sa inyo because andito yung mga pwede natin gawin in order to protect our rights, no, na as taxpayer. At nandito din yung papaano proteksyonan din ng gobyerno yung rights niya to collect taxes, no? Nandito din sa chapter 3 yung protesting and assessment or
yung refund, no? Tsaka paano mo i-recover yung tax na erroneously or illegally collected, no? Hindi, nandun na sa BIR, paano mo siya i-claim ulit, no? Kasi nagkamali. Okay. Ano oras na? 10:07. Wala pang 2 hours? Ano pa naman? 5 minutes pa. Sige, kantahan mo muna sila. Maganda po yung boses ni Harry. No, pagka nagbi-video kay kami, palaging winner sa singing contest, no? Si Harry talented, masipag pa, no? So, kantahan mo muna sila. Doon kasi sa susunod gusto ko may mga tax jokes na nga ako na Kaso lang ayoko kasing sabihin kasi mapipreempt sa yung may ginagawa po akong books ngayon na hopefully 2021 mapublish na siya yung 10 tips to avoid tax problems. Actually matagal na yan na book. Ini-revise ko kasi may mga dahil nagka-pandemic at saka nagkaroon na tayo ng pagbabago, no, sa kapaligiran natin. So may mga approaches doon na may isang tip ako doon na binago ko yung update your digital knowledge, no, in for better compliance. Why? Kasi ngayon ang compliance natin sa tax halos lahat online na. So, kung ikaw isang taxpayer at hindi ka marunong mag-online, mahihirapan ka. Pero kung marunong ka mag-online, wala nang kahirap-hirap ang pag-file ngayon, no? Kaya nga, isa sa mga affected nitong pagbabago ay yung services po ng mga CPAs at saka mga bookkeepers. Why? Kasi pag marunong na online yung taxpayer, hindi na nila kailangan ng bookkeeper, no? So ang lalo na tinaasan ang threshold ng train law, no, na hindi na kailangan ng audit ang 3 million and below. So anong mangyayari? Wala na, hindi na rin dadaan sa CPA, no? So sila na lang magpa-file, sila na lang gagawa ng financial statement, pepirmahan nila, ipasa sa BIR. Hindi na kailangan ng CPA. Kaya sa nakikita ko isang sa mga professions na tatamaan itong mga pagbabago ay yung CPA, no? But if you want to make yourself competitive para na at least survive tayo at saka we still maintain doon sa services natin. So mag-update din tayo ng services. Paano? Bukas na yung ating free bookkeeping, di ba? No, may free bookkeeping po tayo, live YouTube po 'yan. And free po na 'yan. That is a 2-day seminar on bookkeeping. So ano yung in-encourage natin diyan, yung computerized, no? At saka yung tinuturo natin ano yung regulations sa bookkeeping, yung mother regulations with us one, saka yung mga amendments siya, and then yung preparation ng financial statements. Yun ang first day, no? May nag-inquire doon sa kanina, Hari, about the topics. And then yung second day, computerized accounting system at saka paano mag-apply, no? Anong gagawin? We also discuss the regulations on how to submit electronic records and also yung archiving or yung record retention management natin, no? Kasi electronic records na so hindi yan kagaya nung hard copy na ipa-xerox mo, bigay mo sa kanila. Ito, ang media na gagamitin mo, DVD or CD, no? CDR, DVD-R or CDR. Okay? So, may nanonood pa sa atin? Ano pa ma'am? 12 viewers. Okay. So, shout out po tayo ulit at magpapa-thank you tayo sa ating mga viewers, no? Thank you very much for watching and see you on Tuesday, December 1, no? So, December 1, imagine, umabot tayo ng December 1, isang buwan na lang
2021 na. That is something that we have to be happy and rejoice and say thank you. Kasi alam nyo, pagka nasa Facebook ka, ang daming pangyayari dyan na yung isang friend ko no, na taga BIR din. Oh, mas matanda pa ako sa kanya. Hanggang October lang siya, hindi na umabot. Yung taga Makati, ano, si Baby, Si Bato Malaki. oo, 'di ba? Hanggang October lang siya. Tapos si Alexin naman, yung chief ng admin sa Bacolod. Itong November lang siya, no? Mga bata pa sila, mga 40s lang. Eh, ganun talaga ang buhay. Hindi na sila umabot ng 2021. No? So, hopefully, happy tayo kasi December na. No? Yung mga problema natin na nakaraos tayo, ipagpapasalamat po natin lahat yan. No? And then we still maintain, no, na serviceable pa rin tayo. So we still have to add value to our services para kailangan pa rin na kakapagbigay pa rin tayo ng tulong at papaano yun. We have to update also our skills and our knowledge. Kaya nga kami nahirapan sa CPDAS yung mga accredited na seminars namin sa BOA, no, sa CPA, no, CPD. Kasi I find my topics obsolete, no? So gusto ko talagang baguhin siya lahat. Yung mga previous na na-offer na namin, hindi na siya uulitin. Why? Kasi iba na yung environment, especially doon sa competence area B at saka C. Gusto ko baguhin lahat, no? So, with that, I would like to say thank you at saka mga subscribers natin, thank you very much. And let's call it a night.